Hi guys, so continuation tayo ng discussion natin uh, regarding stadia method. Okay, so situation number 5, a with stadia constant of 0.3 meters was set up on the line between two points A and B. The following hair readings were observed. So, when the rod is held at A, so ito yung reading, and then when the rod is held at B, ito naman yung reading. So, ang class, so given though is the stadia interval factor determine the length of line AB. So, yung horizontal distance between A and B. And then next one, if the instrument's height is 1.52 meters and it's set up uh, at a point with elevation 22.10 meters, determine the difference in elevation between A and B. So, ibig sabihin class, no, sa case na to, hindi na pantay yung points A and B. So, para malaman natin class, kung sinong mas uh, mas mataas between those two points. Tingnan natin itong middle hair reading. Okay? So, makikita ko nung nakay A yung rad, mababa yung reading. Nung nakay B ang rad, Uh, mataas ang reading. So, ang assumption ko, class, is uh, baka ganito. Okay. So, ito ang A. Ito ang B. So, may imagine mo ngayon, class, kung bakit ito yung naging assumption ko. Kasi nga, dahil dito sa middle reading. So, di ba sinabi, class, sinet up daw somewhere uh, between uh, the line AB B. So, andi di dito yung ano instrument. So, let's say ito siya. So, with a horizontal line of sight, naglagay dito ng uh, rad, no? So, sana nagigets. Ito yung uh, rad held at A. So, nagkaroon siya ng ano uh, middle reading. So, ito yung middle reading niya. Which is ilan to class? 1.8. 171 Tama ba? So which is what equivalent yan dito sa height na ito. So ito, no? Gets ba? And then when the rod is held at B. So let's say ito siya. So in line of sight is horizontal. So ano daw yung middle reading class? 1.867. So, which is equivalent sa height na ito. So, tama ba? Mas malaki itong 1.867 kesa sa 1.171. So, therefore, uh, tama yan class. Yan, yung uh, assumed elevations ko. So, next is nagkaroon syempre ng uh, upper and lower hair reading. So, yung upper hair reading is uh, sobrang laki. So, let's say, ganyan. And then, dito. So, ilan to class? Uh, 1.327. Okay. And then, yung lower hair reading is 1.011. So, using these values, makukuha natin yung stadia intercept. Okay. So, sa kabilang side, So, ganito naman. So, yung upper hair reading is 2.004. And then, yung lower hair reading is 1.707. 1 okay. So, ibig sabihin class, uh, from the instrument, papunta dito kay A. So, tawagin kong HA. Is masasolve ko siya using yung mga values para kay A. So, which is A is equal sa uh, K, and then yung S ni A, and then plus C. Okay? So, we are given with the value ng K and C. So, sabi, stadia interval factor of 100, and then stadia constant of 0.3. So, substitute natin. So, K is 100, and then ano yung S? Di ba yan yung difference between upper and lower hair reading? So, that is 1.327 minus 1.011. Then, plus C of 0.3. Okay, so makuha natin yung uh, horizontal distance from the instrument papunta sa point A. So, ilan to class? So, that is 31.9. Okay, meters. And then how about HB? So from the center ng instrument, papunta sa rad at B. So that is HB. So which is solvable using HB is equal sa k yung s sa B and then plus c. So substitute lang ulit natin 100 times 2.004 minus 1.707. Nakikita pa ba? So, hindi na. Okay. So, ayan. And then, plus C na 0.3. So, ilan ang HB? So, sagot is uh, 30. 30 meters. So, ang tinatanong class, no? Uh, for number 29 is is what? Distance AB. So, that is equal sa HA plus HB. So, 31.9 plus 30 meters. So, equal yan sa 61.9 meters. Okay. So, that is letter A. Okay. So, next, we have ang tinatanong, no? So, may given na height ng instrument and then elevation kung saan sinet up yung instrument so baba ko lang to class no copy ko lang to okay so tanggalin ko tong HA kasi baka hindi ko siya kailangan so mag focus ako dito class so sabe no yung height ng instrument is 1.52 So, ibig sabihin, no, yung height na to, so, mula sa line of sight, papunta dun sa uh, location, no, kung saan up yung instrument. Ito is 1.52. Okay? And then, given daw, no, yung elevation na ito as what? Uh, 22. 0.10, So, lagay natin to 22.10. So, ang tinatanong class, determine the difference in elevation between A and B. So, paano yun class? So, project natin. Okay, so project natin. Diba, ito yung B. So, wait lang. So, ito yung B. So, In difference in elevation is ito yon. So ito yung A. Ito yung B. So therefore ito yung difference in elevation. So denote natin to as H. Okay, so paano kaya natin makukuha yan, class? Ah, uh, may idea kayo, class? Ah. Uh, sige, class. Uh, anong naiisip mong ah uh, way no para ma-solve yung h na ito class. So, eto na class no. Ang solution lang class sa mga ganitong type ng problem is makapag-locate tayo ng uh, two parallel lines. So, class, let's say consider natin tong line na to, no. So, sino ba diyan yung parallel sa kanya? So, tama ba class na yung line of sight which is eto no yung broken line is parallel no etong broken line na to class is parallel dun sa line na din drawing natin sa baba tama ba so ayan etong line na to saka etong sa baba parallel lines and then di ba nakikita mo to class uh, mula dito sa baba hanggang dito h yon class eh ilan to class mula dito, papunta dun sa line of sight. Ilan yan, class? Ilan to? ba diba, eto yan? Eto yan, class, oh. Nakikita mo ba? Ayan, Oh. 1.171. Tama ba? Na-discuss ko to kanina. So, therefore, etong height na to is 1.171. Okay? So, punta tayo sa kabilang side, class. Punta tayo sa kabilang side. So, project natin ito, yung red line sa baba. Okay, and then ito yung projection ng line of sight sa taas. So, ilan kaya itong distance na to? Parang nakikita ko na class eh. Tama ba? Equal yan dito class oh. Yung sa kasi rin natin kanina. Which is what? Di ba equal yan dun saan? Sa middle hair reading. So therefore, this one is 1.867. So, kung makikita natin class, no, yung height na to ay equal lang sa height dito. So we can say that 1.171 and then plus h, no, yung nasa left side. So sana na class. So ito 'yon. So yung sum nitong dalawa I equal dito. So equals 1.867. So therefore uh, without using yung mga, uh, height ng instrument, elevation ng instrument, we can now solve for the difference in elevation and that is equal to 0 0.696 or that is letter C 0. 6.96 meters. Okay? So, sana nag-gets no, class, no? So, ganun lang naman siya. So, I think, proceed tayo sa next problem. Okay, so, ito. Next problem tayo, class. So, dito, class, no, sa mga previous examples natin, horizontal yung line of sight. So, what if inclined na yung line of sight. So, solve natin. So, sabi, a transit with stadia interval factor. So, sulat na natin, no? Oh. K equals 100.8 and stadia constant C 0.381 meters was set at say on the line between point X and Y. So, almost the same nung kanina. So, and the following study readings were observed. So, ayun, meron na siya kalas na ano, no? Vertical angle. So, this one corresponds dun sa theta nating kanina. So, yung isa is positive yung angle, so inclined upward. And then, yung isa is uh, negative, so inclined downward. So, given din yung mga uh, hair readings, so tinatanong yung length x, y, okay, yung horizontal distance between x and y. And then, yung difference in elevation between points x and y. So, that is denoted by h, small h. Katulad nung kanina class, ito. No? Difference in elevation. So, next is find the elevation of point 6. So, elevation z. Okay, so bago tayo magtungo sa mga uh, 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 unknown, so paano kaya yung orientation na ito, class? So sino kaya ang uh, mas mataas between two points x and y? So, para magawa natin yung class, no, kasi dito medyo mahirap na, no, may, A, angle of inclination na. So, una natin iset up siguro yung instrument. Okay. So, ito instrument. And then, let's say ito dapat yung horizontal line. Yun nga lang, di ba? Hindi na horizontal yung line of sight. So, let's say, andi dito yung x, andi dito yung y. So, sabi, yung sa x daw, no, ang inclination is upward. So, nakaganyan siya which is uh, 15 degrees at 35 minutes. And dito sa kabilang side, so inclined downward siya. So let's say ito yun. So yung angle na to is 8 degrees 08 minutes. Ngayon tingnan natin class no, yung middle middle hair reading nila. So ito maliit compared siya dito sa y. So, ibig sabihin ba ng class? ah uh, siguro, nakaganito yung class. No? So, i-assume ko na lang na eto siya. So, eto yung ating ano, ah uh, ground. Okay, so ito yung profile niya. So, assume ko lang naman yung class. So, hindi pwedeng lumulutang ito. So, yun, nakaganyan yun, nakapatong. ay natin. So, ayan. And then, ito yung rad held at X. Okay, so, meron siyang middle reading na 1.175. So, sulat natin. So, I guess ko muna pala class, wait lang. So your middle hair reading 1.175. So may upper hair and then lower hair na 1.330 and then 1.020. Okay? So bago tayo mag-proceed sa kabilang side kunin na natin yung S dito. So yung S sa X is 1.330 minus 1. Zero to zero. So, ilan ito? So, 0.31. Okay. So, doon tayo sa kabilang side. Sa rad, held, at y. So, ito siya, no? Kasi nakita natin, medyo malaki yung reading eh. So, nilakihan natin yung distance. So, let's say, ito siya. Okay, so ito yung point y, ito yung point x. So delete ko lang ito. So, sabi, uh, meron siyang middle hair reading na 1.854. So, upper and lower ilan? 1.972 1.736. So, yung S y is equal sa 1.972 minus 1.736. Sa so ilan yun? So, that is 0.236. Okay, so, ang unang tinatanong, no? distance or length xy. So, again, parang yung kanina lang yan. So, from the center ng instrument, papuntang x. Okay, so ito yung uh, horizontal distance x. So, from the center, papuntang y. So, ito naman yung horizontal distance y. Yun nga lang class, dahil inclined yung distance, so magsisimula na muna tayo sa mga uh, inclined distance na formula. So, okay, so for x, so inclined distance is equal sa, uh, di ba ks cosine of theta, and then plus c. So, inclined distance, which is etion, so equal yan sa 100.8 cosine of 15 degrees, 35 minutes, and then plus. 0.381. So, ilan ito? Ay, may kulang plakas. Ah, wala pa tayong S, no? Hindi natin sinulat yung S. So, usod ko lang to So, we have KS, no? Huwag kakalimutan, class. Ang S is 0.31. So, KS, cosine theta plus c. Okay, so sagot, 30.480. Okay, so store ko muna yan sa calculator ko. So, therefore, yung horizontal distance no, using trigo function, that is inclined distance cosine theta. Tama ba? Using yung triangle na to, class. Okay, so 30.480 and then cosine of 15 degrees 35 minutes. So, palitang So, horizontal distance x, Malagay ko siya. na lagay hx na hx, na horizontal distance. So that is 29.3599 or 36 meters. So how about dito sa isa? So so wait lang. Okay, so dito tayo sa HY. So for Y. Okay, wait lang ha? So, for y, so that inclined distance is equal to 100.8. So, ks, yung s nya is 0 0.236. Ang theta nya is 8 degrees, 08 minutes, and then plus 0 0.381. So, yung inclined distance for y, so ito yun. So, idy. Ito gawin kong ID X okay so ilan yan, class okay so sagot twenty so nine three meters so That the horizontal distance hy is equal sa uh, inclined distance y and then cosine theta. So, hy equals 23.931 then cosine 8 degrees 8 minutes. So, ayan. Medyo tedious lang yung solution class pero uh, kaya mo na siyang masolve, no? Kahit nga hindi mo na sinusulat. So, long as na-practice uh, mo na -practice siya. So, okay. So, sagot. 23.6898 or 69 meters. Okay. So, finally, makuha na natin yung hinahanap which is yung length xy So, therefore, horizontal distance between x, x, and y is hx plus hy so 29.36 plus 23.69 so ilan ito class so that is 53.05 meters so that is letter a okay so ayan oh medyo matrabaho class So, next. So, nandiyan pa ba kayo, class? No, dapat nandiyan pa kayo, class, no? So, next. Number 32. Determine the difference in elevation between points X and Y. So, again, difference in elevation yung tinatanong. So, siguro, ano, i-copy ko na lang muna ulit ito, class. So, pag elevation ang pinag-uusapan, middle hair reading yung importante. Okay. So, ayan na. So, ang tinatanong, difference in elevation. So, again, project tayo horizontally. Okay. So, ayan yan na. So, mukha bang horizontal? So, gawin natin horizontal. yun. So, ito yung x, ito yung y. So, ito yung difference in elevation h, no? Small h. Ngayon, paano kaya makukuha okay, yung h na ito, class? No? Using the figure. So, dito, class, medyo uh, nagmukhang ano, no? So, parang Tumugma itong horizontal line na ito dito. Pero actually, hindi dapat ganyan yan, guys. Uh, mas maganda, ganito gawin natin. No? Diba ito yung horizontal line? Tama ba? So, diba ang gagawin natin, always magahanap tayo ng uh, two parallel lines. Okay, so ito yung horizontal line. So, extend lang natin. Okay, so wait lang ah. Kasi ang drawing ko class is ano lang eh, tag dito. Approximate lang. So ayusin ko lang class ah kasi baka malito kayo sa figure. So wait lang. Okay, so, ayan ano. So, yung pag -re revise ko ng figure is wala naman siya maging effect dito sa ano natin, sa previous answer natin, no. Ginawa ko lang to class para hindi ka tayo magkamali, no, sa uh, sa analysis natin, no. Kasi kanina medyo ambiguous yung lines ko eh. So, eto, binaba ko lang ng konti yung x. So, eto yung y. So, again, yung tinatanong is difference in elevation between x and y. So, 'di ba ito yung x? So, ito yung horizontal line at x, horizontal line at y. So, ito yung a uh, difference in elevation in x and y. So, ito 'yon, no? So, ngayon, ang gagawin natin from the instrument, no? A uh, create lang tayo lagi ng horizontal line. Okay. So, katulad ng uh, previous na ginawa natin, which is, saan ba yan? No? Reco lang natin. Ito, so dito kasi nagkataon, yung line of sight is horizontal. Okay, yung line of sight dito is horizontal. Kaya siya yung pinroject natin. So, dito kasi, di ba, yung line of sight natin is ito na. So, line of sight papuntang X, ito. Ito naman yung isang line of sight. Pero, consider pa rin natin no, yung horizontal line from the instrument. Okay. Para makagawa tayo ng parallel lines. So, project natin ito horizontally. So, project lang din natin ito. Tapos ngayon, bibigay natin ng relationship. So, plus, uh, di ba? So, lagay natin ng ibang kulay siguro. Mula sa base, no? noong stagia rad, papunta dito sa uh, middle hair. So, ang height neto is, so, dito natin sulat. So, mula dito, no, sa base, papunta dun sa middle hair reading, that is equivalent dun sa, eto, yung 1.175. So, 1.175. So, dito rin sa kabila, from the base ng stadia rod papunta dun sa middle hair reading so yung height na to is 1.854 okay which is yung, yung reading so ngayon paano natin i-relate -re yung mga distances na yan so ang gagawin natin uh, 'di ba etong height na to no from the horizontal line of sight papunta dun sa lowest line, no? Diba ito yung i-relate -re natin? So, yung line na to, saka yung line na to, ay equal lang sa kabilang side. Okay? So, line na to, and then line na to. Ngayon, considering yung left side, paano natin kukunin tong height na to, class? Equal ba yan saan? Uh, pwede ko bang sabihin na equal yan sa h? So, eto yon And then, plus ko to. So, plus uh, 1.175. Kaso, nandito tayo nun, no? So, ang gagawin natin, bababa tayo ng ganito. Which is what? Di ba equal yan dito, klas, sa triangle na to? Tama ba? yung vertical distance dito. So, tawagin ko siyang vertical distance x. Di ba kanina, kalas, may nasolve tayong horizontal distance x. Okay? So, syempre, meron din siyang counterpart na vx, which is solvable using yung trigo function. So, therefore, minus vx, ibig sabihin, eto na yung height na yun, no Eto na yun. Gets? So, height h no? height h plus 1.175 then baba tayo ng vx so yun yung equivalent value dito sa left side how about dito sa right side okay so this one is equal saan so e'tong itong 1.854 uh, 1.854 and then kulang pa no so angat pa tayo ng ganito which is saan equal to class tama ba equal naman yan dito sa triangle na to class tama which is etong horizontal distance yan yung hy so therefore this one is vy naman yan diyan kaya class so eto vy so plus vy So, ibig sabihin, ang nabuo nating relationship ay uh, H plus 1.175 minus Vx is equal sa 1.854 plus Vy. So, ngayon wala tayong Vx and Vy, pero mas solve natin yan using yung trigo function nga. So, di ba may ID na tayo? Ilan to class? Di ba ito is 30.480. Ito ilan to class? So, this one is 23.931. So, using yung triangle, so, Vx is equal yan class saan? Eh, uh, di sa... Tingnan mo to class sa yung triangle. So, sana gets mo naman na. So, uh, IDX Sine theta naman siya, no? So 30.480 sine of 15 degrees 35 minutes. So ilan yan class. So got 8.188 meters. So how about Vy? So that is inclined distance y. And then sine theta. So, ito naman yung triangle na gagamitin natin class. Okay? So, that is equal sa 23.931. And then sine 8 degrees 8 minutes. So, ilan ang Vy? So, that is equal sa uh, 3. 3856 or 386 meters. So, yan. Finally, class, masolve na natin yung H. Medyo kailangan lang class siya ng uh, analysis. So, kaya inalus, inayos ko no, yung figure para hindi tayo magkamali ng mga pagkuhan ng mga heights natin. Okay? So, so that H plus one point minus eight equals one and then plus three so ilan class ang difference in elevation between x and uh, y Okay, so ang sagot is nasa choices kaya. Okay, no, nasa choices. So ang sagot ko class ay uh, 12.253 or ay nga 12.25 meters. So that's the answer. Okay. Okay, so yan last uh, problem tayo. So find the elevation of point Z Elevation Y is 380.05 and height of instrument is 1 meter. Okay, so point C, 'di ba yung point C class is etong nasa gitna. So eto siya no, yung kung saan nas, nilagay yung instrument. So point C. So sinabi yung height ng instrument, so kulain natin. So from this point papunta dun sa telescope So, this one daw is uh, 1 meter. Okay, 1 meter. And then, ang sabi is that the elevation ng Y is 380.05. So, etong Y, no, meron siyang elevation na 380.05. Uh, 380.05 meters. So, tinatanong, ilan lang daw tong elevation ni Z. So, uh, para masolve natin yung class, ang gagawin lang natin class is maglalakbay lang tayo vertically and then, uh, vertically upward and downward. So, so ang gagawin natin class, di ba, di, di, ano, class, ah uh, gamit ako ng ibang kulay, no? So, di ba dito tayo magsisimula sa Y? Kasi siya yung may given. So, ang gagawin natin class, Uh, maglalakbay lang tayo vertically. So, kung mapansin mo class, ang relationship nila is etong line na to. Okay? So, therefore, from elevation ni Y, uh, aangat ako ng papunta dito. So, sana nakakasunod pa, no? So, aangat ako. Okay, aangat akong papunta dyan. So, ganyan. And then, hanggang umabot ako dito sa point na to. So, eto pa. So, which is yung inangat ko is equal dito. Tama ba? So, sulat natin. From elevation ni Y, umangat ako ng 1.854 and then VY. Okay? So, nasan ka na nun, class? ay eh, nandito ka na sa green line sa taas. So from the green line so since yan yung location of uh, same elevation so sabihin para na ako nandito kelas tama ba? So para makapuntang say ang gagawin ko bababa naman akong 1 meter. Okay, para makapunta kay say so bababa akong 1 meter. So nasaan ka na class? nasa say. So, therefore, yun na yung elevation ni ah uh, say. So, nuggets ba, class? Okay, so, this one is y, ha? Baka malito ka. Okay, y. So, input na lang natin. So, 380.05. So, angat tayo ng 1.854. Then plus, yung VY natin is yung minus 1 is equal sa elevation sa sea, So, hindi na nakikita. Ayan. So, ayan. So, solving for the elevation is say, ilan na yan class? So, pakipindot class. So, ang sagot ko is uh, 384.2896 or 29 meters. So, logical ba class? Mas mataas siya. So, ito is 384.29 uh, meters. No? So, tama naman. No? Mas mataas siya compared sa 380. Ang tanong, yan ba ang tamang sagot class? So, check natin. So, 384.29 Okay, so uh, hanggang dyan na lang class yung discussion natin no? Uh, regarding Uh, stadia method. So, sa next video natin, class, i-discuss naman natin yung last uh, method of measurement of horizontal distances and that is by uh, subtense bar method. So, sana na gets nyo, class, no? So, kung hindi man, so, panoorin nyo lang, class, and then imagine nyo lang, no, kung paano uh, na-measure yung mga vertical distances. Kasi doon medyo nagkaroon ng ano, yun, no, uh, mahirap na analysis. So, kaya nyo yan, class? So thank you guys for watching. God bless.